is Ilocana Caregiver by Saint P. Hacarne. Guys, welcome po sa aking channel or welcome to our channel. You want to have a healthy and glowy skin? Abangan nyo ang aking explanation kung bakit ko nakamit yung ganitong skin ko, guys. Dati hindi po ganito ka-glowy, ka-bright, ka-spark. Parang in love, diba? May sparkling ang aking skin, yo. Pero sa totoo lang, guys, dati naman hindi ganito ka-glowy ang aking skin. At ka-bright, ka-alive. Alam mo yun, kahit anong gawin mo pag meron kang dull skin and walang kabuhay-buhay, kahit anong gusto mong gawin sa inyong sarili, walang-wala. So, someone told me to gumamit ng vitamin E. So, sabi ko, sige nga, subukan ko kung hiyang sa akin. Kasi, baka tataba ako or what, baka aantukin ako lagi. Pero so far, wala naman yung mga ganun na nangyari sa akin. Nung tinik ko ang vitamin E, this one, vitamin E, Myra E yung binili ko nung una. And then, nung medyo naubusan na kasi ako dito, guys, nag-try ako ng ibang mga vitamin E ito or Sulgar. Ito naman, medyo mahal dito, pero mas maraming laman. So, ang kiniklaim po ng vitamin E is support cell membrane, increase blood flow, strengthen muscles, the heart, and the skin. So, yan po guys ang kiniklaim. And the alpha-tocopherol antioxidant effect helps to maintain healthy skin and eyes for youthful glow. Yun po ang pinakagusto ko, guys. Unang-una kong nakita dito is so that magkaroon ako ng youthful glow skin. Dahil yun po ang ating kailangan. Aminin man natin o hindi, tumataas na po ang ating edad. So, kailangan po natin ng maintenance. Hindi po tayo bumabata or bumababa yung edad natin. So, tumataas po tayo. So, kailangan po natin ng maintenance para maging youthful po yung ating skin. Which is the best one for me. And I don't know if sa inyo din ay hiyang. Dahil yung hiyang sa akin, hindi rin hiyang sa inyo. Just try it to yourself. And the other one, guys, is I'm using also vitamin E oil. Ang kiniklaim naman ng vitamin E oil is maganda ito. Vitamin E oil applied directly to your skin. Benefits of anti-aging. Ayan guys, anti-aging. Sa mga edad natin na medyo tumataas na, kailangan po na natin yun. Anti-aging, diba? Anti-aging is medyo, So, uses of vitamin E oil. You can use that as a night cream. Take a small amount of the vitamin E oil and dab it under the eyes. Yan. Pwedeng ilagay natin sa under eye. Or to put in your whole face. Natural anti-aging product. Heal any kind of scar. Get rid of dull and dry skin. Yan po ang pinakagusto kong benefits ng vitamin E oil or vitamin E capsule. Smooth tangle-free hair. Yan po dahil ako ay nakaranas po ng medyo dry, lalo na kung winter. At dahil mainit po yung tubig. Ito yung vitamin E. Ganyan siya. Dropper. Tapos yung amoy, hindi ko ma-explain, pero hindi siya mabango, guys. Hindi naman siya mabango. Parang normal lang. Oo. So i-try ko dito sa aking skin, guys. Sa aking kamay. 1 drop lang, para hindi sayang kasi mahal. Madali lang naman siyang ma-absorb ng skin natin. So, hindi siya very oily, na katulad ng coconut oil. Ayan, guys. Oh, 'di ba? Ang ganda. Oh. Yan. So, ang pag-apply natin, pag gamitin natin sa face is konti lang. Yan, guys. Ito yung isa, walang oil. So, yung isa meron. Diba? Moisturizer na rin siya sa ating kamay. Usually, pag nagamitan ko ng vitamin E yung aking kamay, lalo ngayon guys, dahil winter, ang gamit kong tubig is mainit. Pag naghuhugas ako ng mga plato or kaldero, mainit po yung tubig namin.
And guys, ang ginagawa ko pa, hinahalo ko dito sa aking body lotion. Mag-try po natin. Mag-try lang ng konti. And I just only put 1 drop of vitamin E oil. Ganyan. Depende. Kung marami kayong ilalagay na lotion, make it to 1 or 2 drops. Tapos, i-rub nyo lang sa iyong kamay, paa. Ganyan. Ganyan po yung aking ginagamit. Yan po yung aking sikreto. Para ma-maintain ko yung glowy ng aking skin and aking katawan. So guys, yan po yung vitamin E. Gamit ng vitamin E sa aking katawan at personal kong gamit ito. At gusto ko pong i-share po sa inyo. Dahil minsan may nagtatanong sa akin bakit daw glowy at maganda yung skin ko. Which is, this is my secret. I'm using vitamin E capsule and vitamin E oil. And guys, maraming salamat po sa panonood nyo po ng aking video at patuloy po na pagsuporta ng aking channel. Sa mga baguhan po guys, huwag nyo pong kalimutan na isubscribe ang aking channel at i-click po ang notification bell para ma-notify kayo if may bago akong video. And now, maraming salamat talaga sa inyong pagsuporta at God bless us all, everybody. And this is Ilocana Caregiver again. Bye everyone. Bye!